Hi guys! Welcome ulit sa aking channel. So by the way guys, today is meron po tayong bagong project ngayon na ating gagawin. So ang gagawin ko po dito is bag po na ganito. Simple lang po siya, pero pwede nyo po itong pagkakitaan or mas madali po itong may benta. So pwede ito pang souvenir. So ito po siya. Ayan. So ang pagtabasa nito is maramihan. So kailangan natin gumamit ng cutting machine. So, kung wala ka naman nito, cutting machine, ay pwede naman po ito gamitan ng umano-mano lang, kaya lang medyo matagal guys pagkabunting lang gamit mo. So kapag maramihan, kailangan natin ng cutting machine kagaya na ito. Okay. So ito po yung tela. Ayan, yan po yung tela na ating gagawin. So ano po siya, canvas po ang tela na ipapagawa niya. So ito cut in, so tatabasin ko po siya. So yan guys, nilatag natin yung tela. So, ang next naman na gagawin natin is nalagyan ko na rin ng pattern, naguhitan ko na, then tatabasan na natin siya gamit naman itong
ating cutting machine. So ito po ating gagamitin. Ayan. So ibaba ko lang siya. Ayan guys. So, ito po yung cutting machine natin gagamitin. So ang size po nito is 10 inches yung blade. Ayan. So sa mga hindi pa marunong kung paano ito gamitin. So ayan. So panda rin natin ng konti. So ayan guys. So meron po siya switch. So switch niya po ay andito. So ito po siya switch niya. Ito switch sa pagmamanda. Pagkasa yung blade ay mababa nyo lang po ito. Asa na po siya. Tapos pag nasala na yung sa pila, ayan. Ayan natin siya. Ayan. Pagka isasalan nyo na po sa tela, itong cutting na to, sa tatas nyo lang po yung pang-praise nito. Ayan. Tatas nyo lang po ito. Then, pagka nasa tela siya, pipindutin mo lang po ito dito. Ito po yung para bumaba itong pressure niya. Pinaka-pressure foot niya. Yan. Sa base. So yan, tatabasin natin yung ating ginawa. Okay guys. So again, ito yung panghasa. Yung blade nito. Ayan. Dito yung pang-pressure niya. Ayan. Tatasyo lang po siya. Mayroon po siyang kawit sa taas. Guys, ito. Pag ginawakan mo to, ayan. Hawakan mo lang po ito at tataas na po siya. Ayan. Then, tapos ito, ayan, pipress mo to, tataas na mabababa na po siya. Ayan. Ayan po siya. Yun po ang purpose dito. Para pang press sa tela. Tapos pag pinindot mo naman ito, bababa po siya. Okay. Okay guys, ito na. Dito tayo mag-start sa gitna. So, putulin natin to doon. Then again, tasalan natin to. Ayan. Then pagsasalang na po siya. Ayan. So, pababa mo lang po ito. Ganyan. Then,
guys, ito na yung ating natapos ngayon. Ang gagawin natin bag. Ito, diba? Bye. See you on next video. Bye bye. Don't forget to like and subscribe.